ba ang sakit ni ano? Sa kidney po. Dinadialysis? Ay, hindi po. Tawag doon. May ano sa kuya? Kidney. May nephrotic syndrome. Ano ibig sabihin nun? Minamanas po siya kaya. Parang hindi masyadong nakakadaan yung mga kinain, ano? Di ba ganun yun? Pag meron po siyang nakain na iba, nakamanas po. Pero so far po magaling na po siya. Palo-palo. Ilang taon na yan kanya? 11. 11 years? 11 years old na po siya. 1 year pa lang po. Anong malaman? Na-diagnose siya. Diagnose siya. Hindi naman natigil sa pag-aaral. Ay, hindi naman po. Nag-module po siya. Okay. At least pagaling na, no? Opo, pagaling na po siya. Ano yan? Check up na lang. Follow up, check up Follow up na lang po siya. Parang ganyan yung anak ko dati, yung panganay ko. Namanas din. Namaga din buong katawan, pati itlog namanas. Ganun. Kasama po yun. Ganon din ba siya? Oo, kasama po Ayan, yun. ganyan na ganyan. Dito rin sa children. Nephrotic syndrome. Ganun po pag may nephrotic syndrome. Ganun. Nagtaka kami bakit Kasi yung kidney po kasi ng bata, pag batang lalaki, nakakonect po yung itlog nila dun sa kidney. Kaya yun ang laging chinecheck. Kaya nagtaka kami bakit namaga pati itlog, pati... Ganun pala yung ganun yung anak ko. Nephrotic syndrome Yun. Kaya, Pero matagal na yan. Parang yung sa kinain nila na nalasan sila sa dugo. Dito ko rin dinala sa children, no? Tagal na yan. 30 years old na yung anak ko eh. Gumaling na po kuya. Oo. Actually daw lahat daw na nagsusurvive ng ganyan to 1 to 2 years. Kami okay na. Follow. Basta babantayan lang yung kinain niya. Huwag mong papabaya. Nasa kanya yan. Kung kasi magkakain kung ano-ano. Siyempre hindi mo naman mababantayan yan. Kaya nga. Nasa kanya yan. Alam niya yung bawal. Mahirap po may sakit. Mahirap talaga. Ulit din, ako nakakapasok dahil sa kanya. Ako gumagawa ng dietary niya eh. Pati trabaho, apektado ano? Sa trabaho ko naman, stay in ako kasi caregiver ako eh. So tuwing may ano lang, saka ka lang absent. Yan. O lagi kang... Hindi po sir, 1 year and a half na po akong hindi nag-work. Wala ka ng trabaho talaga. Babalik pa lang po ako, gawang last check-up niya ngayon. Then titignan natin kung anong sasabihin nito, kung maiiwanan ko ba siya o hindi. Hindi pa pala sigurado. Yun. Wala kasing magtitingin sa kanya, wala naman po ako partner. Saan yung partner mo? Wala na po, kanain na ng lupa. Char. Lumipat ng bahay. 12 years. 11 years na. Hindi nagpapadala naman. Wala po. So talagang hindi siya nagpaparamdam. Wala, hindi namin alam. Nakapatay na. Baka. Kung ano man, okay na siya. Bala na siya. Ginusto niya yun. Ilan ba anak mo sa kanya? 2. Yung isa okay naman. Okay naman, high school ng grade 7. Karaos din na. Kahit pa ano-ano. Hindi naman ako nagmamadali. Gusto muna tayo para habang naghihintay tayo. Pwede umiinom.
Hindi, hinihintay pa tayo ng bata. So ito, ako, naglilibre talaga ako ng ano. So, libre ko na kaya. Wow! Thank you pa kay Kuya. Matagal na ako naglilibre dati. Kasi Kuya, vlogger ka kasi ata nag-YouTube ako ng kaunti. Ah, kaya. So kaway ka na lang, wag ko yung bata ah. Bawal ang bata eh. Ay, thank you kay Kuya. Huwag kang kakaway po ya, bawal kasi bata. Dati nung malakas ang ano, taxi, araw-araw talaga ako naglilibre. Yung mga dinadala sa ospital, yung mga senior citizen. Ay siyempre, umina na rin yung taxi. Medyo nag-control ako. Pero pag mga ganito naman, okay naman. Kaya basta mga malapitan lang, wala nang problema. Ano mo ko sa ano, para mai-ano kita Kuya? Taxi Uragon TV. Actually, kantahan ng ano niyan eh. Ay, ganun. Hindi siya ano. Puro kantahan lang. Pangalawa na kayo na taxi, pero yung isa hindi siya talaga. God bless. Pagkain na lang ni Pogi. Pogi. Huwag ka magkakakain kung ano-ano. Para matapos na tayo sa check-up. Para makapagtrabaho na si mama mo. Alam naman niya yung kakainin. Ano sabi ng doktor, last na daw ngayon? Wala naman sinabi. Hanggang basta sa po- matapos yung steroids niya. Ano? So far, eto, pangatlong check-up na nawala na siyang manas, pang-apat na. Okay. Patay tayo. Okay, so lakad na lang kayo na. Oh, Kuya. Okay, sige. Ingat. Thank you, Kuya. God bless. Okay. Love problem. Ang sa... God bless, Kuya. Sige po, sige po. Dito, huwag ka magbukas dyan. So, wala po tayong balak mag-vlog ngayon. So, nakasakay po tayo ng, alam mo na yun, mahirap. Tapos, may sakit. Sakit yung bata, dinadialysis. So, naisipan kong i-vlog kasi linibre ko naman para ma-inspire yung mga kasamahan nating taxi driver. So, yun lang, boss. Mga boss. Naisipan ko lang may vlog. So, naawa tayo sa magnanay. So, naririnig ko kasi barya daw ibabayad sa akin. So, nagbukas daw sila ng alakansya para mapadialysis. So, alam mo naman tayo, ang puso natin malambot. So, kaya linibre na natin siya. So, okay mga boss, thank you very much for watching. Maraming salamat po.